For today's video mga idol, ipakita na ko sa inyo ang mga view. Pre, asa na mo buka? Ayaw ko biyahe. Ayaw kay kamulo kay gablak ko. Bukan ako ah. Bibiyaan na dyan ko mga idol. Kita na kasi yung mga view mga idol oh. Tininduta kita rin na plita. Parang ko pa oh. Pre! Unyara ko. Masilong sa kodre. So mga idol oh. Tinindutas view. O na ginatawag nila og akir-akir ng kaan. Oh? Kailan mo na yung naglingkod duha oh? Kining kita likod oh? Hello ma'am! Hi! Mga idol! Na? Kami diri sa Nangkaan! Nangkaan lagi daw? Ipungan ko tabato. Ipungan. So mga idol, makita dito mga idol. Makita dito mga idol. Mga idol. Yan. Kita mga idol, kanindot ring dapita mga idol. Kanindot ayun. Woo! Toras pa rin Edgar oh. Asa mo ni Watton tawanan eh, puting layuan naman. Ayan oh. Kinsa tong wala kasuroy dire, adto mo dire. Ay parte ninduta diring lugar ah. Nah. Tanawa. Wag sayo-sayaw no. Nah. Woo! Padulong na siya diri, ka-jogging na. Ka-jogging na siya mga idol. Ayan na, ayan na. Dito ni taman sa pinakadulo. Ayan na. Pre, nakabalik ang tubig, pre. Tubig, sabay tubig. Kapalo ka rin yan sa bukit. Ay, ingat ka ng tubig, pre. Wala. Tao na ito na nilo, pre. Wala tao. Ulit tao na, itong balaya, oh. Balaya mga idol, abutin dito, balaya mga idol, oh. Ang baka, magpainom sila dito sa ubos mo. Ubos na painom mga idol. Uyos baka. Ubos dito no. Ayun kayo mga idol. Thank you for watching mga idol.